Kumusta? We have our visitor. So, may papasalubong siya mga fruits gulay. Diri mo na ipatong. Ayan po si Jerry. Ayan po si Jerry. Dito sila sa tapat tayo. Nila. Yung ano? Nitong resort. Ates na sa Oichua. Uy, nanambok ka. Pero buyag. Diyan na. Tatay ka na, no? No. Bakit? Namitis ka ba? Ha? Walang makagat. Kali ba na yun? Oo nga, pero buyag. Ay! Hoy, kape na ka? Ay, kape yung. Maginit pa. Ayan, dapat alert to. Ano, nakaabot ka din. Upo muna kayo, oy. Upo muna ba? Ay, daling doon ba? Oo. Dito lang yan dadaan. Dragon fruit. May service ka? May service kayo? Dragon fruit. Ito tinapay? Dragon fruit tsaka yung tinapay. Dito ilagay ba sa ano? Please. May tugtog siya sa... Oo, yung parang ano ba? Tapat ng bahay lang. Pero ano magandaanin mo? Pwede kami manood doon. Alikin na. Pero bawal kumain. Makinood lang. Adalin natin yung dragon fruit. Para may sariling baon. Ayun na. Ano ba? Upo kayo. Wow, ganda na shoes. Dalawa lang kayo? Maan. Bakit parang binubulong ka? Senior stylist. Maan. Okay. Kung parang ano. Kailan mo siya? Oo. Ako sa sila. Oh my God. half budget lang. So ayan, dark color tayo. Nagpa-haircut na din ako. So, hindi ko niya sadsad. Hindi naman sadsad. Masadsad na. Hindi. Yung ano, yung kanina, yung sa picture, mas maikli yun. Tsaka medyo maganda kasi yung texture ng buhok mo. Kaya mabilis sumunod. So, Kaya ito nakaroon sa na atin. rin yung panahon. Bago yung mag-blow kayo. Kaya tamang kulay tayo. Para ma-refresh. Ang init. So, may final look pa to later. Makikita natin siya. Yan na yan. Meron pa nga. Pa daw. Upo ba? Wala na ka to. Yun na yung ano. Dito bagong buhay ka din. Oo, kakalangas. Pag bagong buhay ako? Pwede naman. Aw. Hindi na ako mag-dress. Ganyan na rin ako. Maanggal. Gaga, nagkamiging kasi kami. Oh, yun. Kailan ba? Nagkamiging kami road trippers. Oo. Nagkamiging. Tatawa kasi ako sa kanya, binigay na naman niya na. Nakonect niya naman niya. Scriptwriter din kasi yan. Grabe, alam niya gusto niya mag-unwind. Sabi ko, bakit kaya gusto niya mag-unwind? Ano ito sa akin? Panauwi niya dito, Tapos kulay yung mata. Isa siyang nakikita lagi sa dalampasigan. Oo, nagaganon sa ano, buhangin. Tapos, Tapos yung binabaon niya yung sarili niya. Hindi niya mahukay kasi relate na malirita niya ba? So ganun life siya doon. ayan ha, dalawa na yung senior stylist ko dito. Ewan ko na lang talaga kung di pa ma-umipekto ha. Di ma-achieve. Oo, kung di ko ma-achieve yung gusto kong aura tsaka yung look na. sa'yo naman alam. Timpla, yung saman ka. Yaya, sige na ba? Ilagay ba dyan? Sila mag-estimate sa tubig. Kalahati. Bayot, yung ziplock. Sila mag-estimate sa tubig. So, ngayon, dito na tayo sa nabalawan na natin. So, magkano na tayo? Blower and plancha. Tingnan natin yung final look. And now, we're doing our plancha. Hair ironing. So, tingnan natin kung ano magiging effect ng aking buhok kapag na-plancha na siya. Comment down below. What do you think, mga moms? Plantar. Parang may mali na sa buhok ko. Tatayin kita din ka ng narong sa... Iba na po yung nangyayari sa buhok ko. Mga basher. Dapat magkatulog ako na agad. Inuupo mo ang kinahan. Pag
pag sigig kuan dapat may semi-ribbon. Di ba? Pero kung gusto mo ng kulot talaga, dapat hindi mo pa ganyan. Dahil mo Para man ako si Joy. Sa ano? yung sa... Ano ba? Yung sa cartoons. pink na rin talaga kulang. So ngayon, napag-desisyon na namin ni Flor na isadsad na lang itong gilid. Para na sa ganun. Mas maganda yung clean lang talaga yung gilid. At ngayon naman, ginugupitan na ako ni Flor kasi gusto ko medyo nasa hanggang kilay lang yung aking pinaka-bangs. At yung gilid ng aking buhok naman po ay ipapagupitan ko yan habang kumakanta si JMD dyan. Ay, bakit? Bakit may pagkanta? Parang siya ata. Guys, please do follow JMD Jam sa kanyang Facebook page at YouTube channel. Ayan, yung likod na part ng aking buhok. So, medyo pinasadsad ko na siya. At, ayan nga, sa gilid, kasi medyo nahahabaan pa ako. So, sabi ko, dito sa bandang gilid, nipisan pa at bawasan pa. Kasi, meron akong gustong ma-achieve na hairstyle. O, diba? Para na sa ganun, tagong-tago yung aking noo, mga moms. Habang wavy-wavy at kulot-kulot yung aking hair. So, hindi talaga siya masyadong mapa-perfect gawa kasi ng kulot at medyo dry na nga yung mga ibang strand ng hair ko. Ayan, so papanipisan lang natin kay Flor. Yun, habang nakikichismis sa atin ng assistant ng JMD sa gilid. Sige siya pa nga, sir, kay JMD. Parang sira. So, this is it, mga moms. Tapos na yung final look ng aking hair. So, ayun na nga, napagkamalangan tayong lesbiana ng aking mga friends. With the help of Flor, Samara Park, thank you so much for my hair. Ayan, o, diba? Fresh na fresh, napakagaan ng aking ulo. At sabi nga ni Oyong, nagustuhan niya rin daw yung aking look. What about you, mga moms? Nagustuhan niyo rin ba? Comment down below na. Ano naman, Mar? Okay na ba? Matumbay ka no. Kaya influence mo ni Diva. Ha? Magiging... Hindi na kay cluster 1 o cluster 3, hama cluster 4 lang. Wala kasi naman ngarag na. But this new look, diba? Maya, pero ganito yung koko. Ano? Dadami na tayo. Ha? Ano ba to, pre? Sorry! No. Okay na to? Magmaya na lang ako sa stage. Di ba no? Chado. Okay lang. Kasi binis ka dun sa buhok na... Wala naman na talaga. Ha? Ubod ko nung sila. Isay mo ha? Ha? Tumuang. So this is it, mga moms. New hair. New look. Comment down below. Okay lang ba? What do you think?